What's up mga kabro? And then panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At ang ating pag-uusapan ngayon is all about yung problem na retries have been exceeded. So yung reset and pin. So ito mga kabro, so solusyonan natin yan in a direct way. And mga kabro, stay tuned and panoorin mo to. First, isasabihin ko muna sa inyo yung reason kung bakit nangyayari yung ganitong problem. So, nangyayari yung ganitong problem kapag halimbawa na nag-enter tayo ng MP natin, 3 attempts pero mali pa din, hindi nagtatama. So, may experience natin to. Retries have been exceeded. So, ano naman yung possible solution just in case na na-encounter nga natin to? So, isa lang mga kabro, there's only one solution. Ito yung time. So, paano? Time lang talaga makakapag-resolve nito kasi hihintayin lang natin yung 1 day bago mag-login ulit tayo dun sa ating Gcash account. So, after 1 day, input ulit natin yung ating MPIN and make sure na tama na yung ating inilalagay doon. And halimbawa na hindi natin tanda talaga and hinuhulaan lang natin, much better na mag-reset na tayo ng MPIN or mag-forgot password tayo. Forgot MPIN, I mean. Para, ayun, i-reset na nung system yung ating MPIN and hindi na tayo manghula or mamali dun sa MPIN. Kasi 1 day na naman mga kabro ang hihintayin nyo kapag naka 3 attempts kayo at hindi pa rin tama yung MPIN na inilagay nyo. So if you are looking for a process kung paano ba mag-forgot ng MPIN, ito yung process ilalagay ko rin mga kabro. Ito, panoorin nyo. First, of course, open natin yung ating Gcash application. Then makikita natin dito sa may lower right side na may makikita tayo sa kababaan na forgot MPIN. So click natin yan. Then after, puproceed tayo sa send code. So may matatanggap tayong 6 digits from the system and ilalagay natin sa spaces provided. Then after, meron tayong makikitang security questions which is sasagutin lang natin yan based on our of course information na inilagay natin nung nagagawa tayo ng Gcash account. Then after, hihingi na tayo ng bagong MPIN, then i-type ulit natin after natin ma-type dun sa unang space, then click the submit button. And finally, makikita natin yung confirmation na successful na yung pag-reset ng ating MPIN. Then click OK and ayan, proceed na tayo dun sa login portion para ilagay na natin yung bagong gawa nating MPIN. And ayan, ma-open na natin yung ating Gcash account. So ayun lang mga kabro, I hope na natulungan ko kayo and nasagot ko yung mga tanong nyo. Stay safe mga kabro and God bless.